aming channel. Ngayong araw, gagawa tayo ng another recipe. Ito ang brownies without oven or no bake. Itong mga ingredient, kailangan natin ng 3 cups of all-purpose flour, 1 1/2 cup of sugar, 2 cups of milk, evaporated milk, 1 teaspoon of coffee, 2 cups of cocoa powder, 1/2 teaspoon of salt, and 2/3 of butter or margarine. Ayan na ang mga ingredients natin. Simulan na natin. First step, isip natin ang all-purpose flour at saka ang cocoa powder. So, bago niyo po ilagay dito sa isang lalagyan ng flour, isip niyo na po siya. So, nag-sift ko na siya kanina, pati itong cocoa powder. So, i-mix na lang po natin siya. Pwede gumamit ng whisk or ng spoon. Siguraduhin na ma-mix po siya ng maayos. Para ma-scatter lahat ng cocoa powder at makombine siya ng maayos sa all-purpose flour. Malalaman na okay siya pagka hindi mo na masyadong nakikita yung flour. Pagka meron na lang unti-unti. At ilagay natin ang dry ingredient tulad ng evap at ang butter, sugar, teaspoon of coffee, haluin to hanggang mag-melt. Until it holds shapes. Ngayon, gawin natin ang filling. Double boiler ang ginamit ko. Put the mixture and spread it out. Now, for the filling, kailangan natin ng evaporated milk. Double boiler ang ginamit ko rito. Cadbury bar ang ginamit ko. Nilagyan ko rin ng Ferrero para may... Kumulo na to, pwede na to. Ilagay lang sa top ang mixture at i-spread to ng maayos, equally para mas maganda ang kalabasan. Pwedeng gamitin dito. Just melt it and put a little bit of evaporated.